natin kung naluto na yung adobo. Street luto na yan? Pagluto na yung kanin, pwede nyo na akong ilamin. Luto ko po yan, no? Hindi kaya. Luto ko yan, no? Masarap, di ba, Astrid? Hindi ko pa natitikman, pero feel ko, masarap. Okay, wala masarap. Feel ko hindi. Masarap po yan. Nagbibiro lang po si Miss Astrid Dumanglan. Hindi kaya. Hindi. Okay na to, represent. Subscribe for more videos. Wow! Ang sarap! It tastes like heaven. Oh, thank you.
na adobong natikman ko. Yes, masarap siya. Pero mas masarap ako